Isa na namang halaman ang muli ay babahagi natin sa inyo hindi lang siya nakakain kundi pampalakas ng ating katawan pa. Nagkalat po ito from Luzon to Mindanao sa mga wet places, mga tabing palayan, sa mga tubigan, latian or swamp places. Kalat din ito sa bansang India, China, Malaysia and Japan batay po sa phytochemical screening ng buong halaman, nakapaghiwalay po ng bagong new compounds, dalawang cerebrosides and one acyl glycosyl sterol. Mayaman din po sa iba't ibang antioxidants, vitamins and minerals. Batay naman po sa mga pag-aaral na isinagawa sa loob ng laboratorio, magagamit siya bilang phytoremediation may kakayahan po siyang linisin yung mga pollutants tulad ng arsenic na napahalo sa surface water at saka mga wetland areas. So, maabsorb niya yung mga pollutants na ito. Magiging malinis uli ang tubig at kapaligiran. May taglay siyang antioxidant, naglilinis ng mga free radicals sa katawan na pinagmumula ng mga sari-saring sakit. Mayroon din siyang taglay na anti-inflammatory o kontrapamamaga upang hindi mapuwersa ang ating immune system sa paglaban sa mga viral infections o iba pang mga karamdaman. May taglay siyang nephroprotective na pipigilan niya ang pagkasira ng kidney dahil sa sobrang paggamit ng acetaminophen substance. May taglay siyang hepatoprotective o naiingatan ng atay laban sa exposure ng carbon tetrachloride hepatic injury. Ang carbon tetrachloride po ay ang mga ginagamit sa malalaking industriya katulad ng mga dry cleaning solvents, refrigerants, and fire extinguishers. Ang ugat ng halaman ay kinakitaan ng analgesic activity o kontra-pangingirot sapagkat may taglay itong phenols, alkaloids, carbohydrates, glycosides, tannins, and flavonoids. Ang dahon ng halaman, particularly ang katas nito, ay kinakitaan ng anti-diabetic activity kung saan napababa ang high blood glucose levels. Kinakitaan din siya ng lip inhibitory activity na pipigilan ng katas ng buong halaman ang lip or LOX. Ito po ay isang pro-inflammatory na giging ng pamamaga ng iba't ibang bahagi ng katawan, lalo na po kapag ang may katawan ay tinamaan ng sari-saring viral infection, lalo na sa panahon natin ngayon, na ang tinatarget ay ang ating respiratory tract. Ang kagandahan po sa halamang ito ay nakakain lalo't napakamahal po ng gulay ngayon sa palengke sapagkat tayo ay nasa general community quarantine pa sa mga ilang bahagi. Anong bahagi ang pwedeng makain? Yung tubers, leaves, aerial parts, nakakain po yan ng hilaw or luto. Sa lugar po ng Bengal, India, yung tender stock o yung talbos at dahon ay niluluto bilang pagkain gulay. Sa lugar naman po ng Java Peninsula, yung buong halaman ha, maliban sa ugat, niluluto po yan at kinakain bilang gulay at napag-alaman nila na ito ay pwedeng pamalit sa mga nutrient-rich leafy vegetables. Sa lugar po ng Java Peninsula, yung katas ng dahon ay ginagamit panlunas sa ubo. Yun naman pong ugat ay ginagamit nilang panlunas sa stomach and liver problem asma at pananakit ng ngipin. Yung katas ng sariwang dahon na hinaluan ng luya at honey ay ipinainom sa mayroong ubo at sipon. Yung bark o pinakabalat ng halaman ay kinakain na may kasamang asukal para naman sa asma hika. Sa bansang India, ang halaman po ay panlunas nila sa paso at nabanlian ng mainit na tubig, panghihina, hika, lagnat, hemorrhage, ubo, sakit na scurvy o yung deficiency in vitamin C na kung saan nagkakaroon ng bleeding of gums, hindi kaagad nanghihilom ang mga sugat. Deep siya condition na parang nanunuyo ang iyong lalamunan at gusto mo ay palaging umiinom ng tubig as in lagi kang nauuhaw. Irritasyon sa mga pantog, nakakaramdam ng matinding kirot at kagustuhang umihi. Gastropathy o na-damage yung stomach mucosal lining. Hepatopathy o karamdaman sa atay. Toothache, pananakit ng ngipin. Dito naman po sa lugar ng Tamil Nadu, India, sa mga natuklaw ng ahas, yung ginawang paste of chuber ay ipinantatapal nila sa bahaging nakagat. Doon naman po sa mga nakararanas o nakararamdam na para silang masusuka, ay ipinainom po yung nilagang dahon ng halaman sa mga nakararanas ng digestive disorders o pananakit ng tiyan, yung mismong buong halaman ay kanilang niluluto at ipinaiinom sa kondisyong ito. Yung talbos o murang dahon ay panlunas nila sa gastritis at mayroong hika. Sa mga taga Paniya tribe of India, yung dahon ay panlunas nila sa diabetes. Sa larangan naman po ng SIDHA, traditional system of medicine, yung ugat po ay panlunas sila sa ubo, sa mga nangihina, mga tinamaan ng binearyar o sexually transmitted disease, mga nauuhaw, nahihilo at mga nilalagnat. Yung katas ng dahon ay ginagamit nila sa mga may pigsa. Sa larangan naman po ng Ayurvedic and Unani Medicine sa India, yung ugat ay pinangunguya sa mga nananakit ng ngipin at yung bark o balat ng halaman ay nilalagyan ng asukal at pinainom sa may hika. Dito naman po sa Pilipinas ay itinatapal nila yung dinikdik na dahon sa pigsa. Yung katas ng ugat ay pinainom sa mga merong stomach and liver problems, asma, hika at nananakit ng ngipin, toothache. Dahil may banta ng viral infection sa ating kalusugan sa panahon ngayon, makakatulong ba ang halamang ito? Kahit pa paano ay makakatulong po ito sapagkat ang mga simptomas na ubo, panghina at um, sabahan pa ng hika kahit papano ay kayang malunasan ng halamang ito sapagkat ito ay subok na sa Ayurvedic, Unani and Siddha traditional medicine sa bansang India at gayon din sa Pilipinas. Nawa ay nakatulong ang munting kalamang ito. Be safe, God bless, stay healthy, and to God be the glory.